Good morning, good morning, good morning! Tayo ay gagawa ng ating almusal na sandwich. Okay? Hello, good morning, good morning! Gagawa tayo ng sandwich na almusal for today. Yan po, may cheese, may salad na dahon, may kamatis, may cucumber, and bread. Ibili natin ngayon. Meron tayong maliit, kaya lang hindi magkasya. Kaya sa malaki tayo gagawa, mga kaibigan. Okay. So, hiwain natin yung tinapay sa gitna. Ayan po ang ating tinapay para sa almusal. Alright. Cheese sandwich. Walang halong karne. Because diet. Okay? So guys, kakain na tayo. Ayan po. Yummy.